welcome sa akin channel. Gagawin po natin ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-edit ng video gamit ang KINEMASTER application. So, gagawin po natin ay pumunta sa ating KINEMASTER. Yan, nasa KINEMASTER na po tayo. So, minahanap po tayong video na i-edit. Tap lang po natin yung video na yan. And then, okay. Yan po ang ating i-edit na video. Pa-play lang po natin. Si paano. Yan na po. So, lagyan na po natin ng kanta. So, yan po. Check. So, kayo po kung saan po nyo ilalagay yung kanta dun sa baki lang po ng video. Simple yan. I-trim lang po ninyo yung song nyo kung saan lang bahagi ng kanta. Then yan. Then okay. Then text. No, naturo ko na po sa inyo pag-gawin ng text, di ba? Paano naman natin papagandahin yan? Gagawin natin font. Yung font style, yung ating text. Paano natin yan gagawing font? So, tap lang po natin. Then, minata tayong double A doon. Yan na po yung font. So, gusto nyo sa Android, Latin. Yan po. Sans serif. Sa Latin. Sa Latin po tayo na kay Bevan. So, check. Yan na kay Bevan na po siya. Style. Bevan style. Yan. Kaya po kung hanggang saan po ninyong kung kano katagal yung paglagay ng text. Punta po kayo dun sa may itlog na text. Trim lang po nyo kung kano katagal ng duration ng text na yun. So, check mo. And then, i-play mo po. Yan na po yung text nyo. So, next po natin gagawin ay handwriting. Ano ba yung handwriting? So, kayo po kung ano pong gusto nyong isulat dun kay di mo masabi. Paano mo nasabi? Sulatan natin siya. So, yan. Okay, white. Mili kayo kung anong gusto nyong kulay. Yan. Sulat po kayo kung anong gusto nyo. So, gusto nyo permahan nyo. Bahala po kayo. Then, erase nyo rin. Ayaw nyo naman. Erase nyo. Kung ayaw nyo, may sulat ko kayo. Sa handwriting po yun. So, check. So, yun na po. Yun po naman po yung ano ng video. Kung pag-edit. Audio fade in. Sa audio po, yun po yung pagana ng ating song. Pag okay na po siya, so punta po tayo dun sa arrow left. So check lang po natin yan. Pindutin natin. So nakasave na po siya. Yan na po yung ating na-edit. So ang gawin lang po natin ay i-play yung ating na-edit na video. Yan na po yung ating ginawa ngayon lang na video. Sa video ni paano mo nasabi. Yan, okay na po yun. Ating na-edit. Balik po tayo. So, kung paano naman po natin siya ilalagay sa YouTube. So, punta po tayo dito sa side na to. So, export lang po natin siya. Export. Yan, export. Nag-export na po siya. Yan na po, ready to download na po yung ating ginawang edit kung saan na po natin siya ilalagay. So, yan po, mamimili po kayo kung saan nyo ilalagay sa YouTube, sa Facebook, o kay Bluetooth nyo, may message nyo, Gmail, po siya kung saan nyo po siya balak ilagay yung inedit nyo na video. Sa TikTok, kayo na pong bahala. So, hanggang dito na lang po tayo. So, marami pong salamat sa panonood ng video na to. Sana marami po kayo natutunan. At
Huwag niyo na pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, The Great Filipino Channel. Yun lang po. Thank you. Maraming pong salamat.